Andito na po tayo ngayon. Welcome again everyone to the launching of the CvSU Agri-Ecotourism Park. Itong ating agro-ecotourism park ay parang kung ako ang titingin ay kalahati pa lang yan ng ating planong ibahagi na ang ating university ay magiging tourist destination. Pagbati sa kay Dr. Hulyo, the former Vice President for External and Business Affairs, na kung saan siya po talaga ang nagpasimula na isang katuparan ng ang aking iniisip na agro-ecotourism park. It is very highly commendable that Cavite State University has this agro-ecotourism park, which will showcase and share to the public the outputs of the research activities, extension, and business activities of the university. It is worth noting also that aside from promoting sustainable farm tourism and the conservation and protection of ecological biodiversity, it is nice to know that the park will also serve as a place where visitors can relax, dine, have fun, and do experiential learning. It has been a remarkable year for us as we are facing the new normal mode of doing things. It is a fact that tourism continues to be one of the sector hardest hit by the coronavirus pandemic, and the outlook remains highly uncertain. In a study conducted by the Organization of Economic Cooperation and Development, or OECD, international tourism is expected to fall by 80% yearly. Cavite State University, headed by our university president, Dr. Hernando D. Robles, being the fast and serious president, transform crisis as an opportunity of tourism. With him, our Vice President for Administrative and Support Services, Dr. Camilo A. Pulinga, who headed the think tanks of this so-called Agri-Ecotourism Committee, or shall I say, the Agri-Ecotourism Park family. It gives me great pleasure to be launching the Agri-Economic Tourism Park today, together with the Cavite State University.
I can't wait to visit the CvSU Agri-Ecotourism Park in person and look at the bees, feed the farm animals, witness the ecological biodiversity on display, and enjoy a cup of homegrown coffee. Congratulations again to the Cavite State University for this wonderful green recovery initiative that promotes sustainability, farming, and ecotourism. Bukod sa accommodation, meron pong makikitang kakaiba. No? Ang ecotourism park po ay, sabi nga po ni Secretary ng Tourism kanina, ay isang napaka-halagang pambenta sa ating mga turista. Dahil tayo po ay nakulong ng halos 2 taon na, ang ating mga kababayan hindi nakakalabas. Ay nako, baka mahirapan ko sa pagbubuking nito. No? So you're seeing 2 kalabaws, meet po si Ralph and si Rufa. Ayan po, magnanay. And yun pong tatay sa tapat po ng Kefenar. So why kalabaw? Because kalabaw symbolizes agriculture, which is the flagship of Cavite State University. Ngayon din po ay ang ating pangarap ay makatulong tayo sa ating probinsya, lalo tigit sa ating bayan ng Indang, sapagkat ang kanila pong adhikain ay ang farm tourism din at agritourism. Isa sa mga vision mission ng ating probinsya at ng ating munisipyo. Ang programa ng CABSU bilang sa pagtitindig ng ating Agri-Ecotourism Park ay isang napakalaking bagay, hindi lamang sa universidad, kundi sa ating bayan. Ang pananaw po ng ating pamahalaang bayan ay maging isang sentro ng agri-tourism ang bayan ng Indang. Kaya ho, may pagmamalaki na natin at kung meron po tayong mga bisita, dito po natin dadalhin at sasabihin natin na ang bayan po ng Indang ay meron pong tourism park sa pamamagitan at sa pagsusumikap ng Cavite State University. I am positive that like the aforementioned provinces, CvSU will further propel Cavite as a top agri-tourism destination in the country with the Agri-Ecotourism Park as the first SUC-owned park in Cavite. Basta't sama-sama, kayang-kaya. Tuloy ang pagpadyak para sa edukasyong de kalidad, tuloy ang pagpadyak sa turismong Pilipinas na tatatak. So dapat, Kapo, kahit na tayo upland, ay mag-create tayo ng isang water. Kasi ang tubig ay flowing. Ito ay symbolizes ng flowing of ideas, tsaka yung eternal ideas or knowledge. Kaya yan po ay ating ipapamana sa ating mga susunod na henerasyon. Kaya po, sa pamamagitan ng ating Agro-Eco Park dito sa loob ng CvSU, ay makapag-contribute tayo. Ito siguro ating ambag sa susunod na mga kabataan. Ang masasabi ko po, we are glad to assist you. Tara na sa Cavite State University
Agri-Eco-Tourism Park. Magandang umaga po ulit. Salamat. Hindi na bago sa ating bansa ang bagyo, pagputok ng bulkan, paglindol, sunog at kung ano-ano pang kalamidad. Ito ay hindi natin maiiwasan, pero maaari natin itong paghandaan. Bilang kasagutan, ating binuo ang Project DINA o Disaster Information for Nationwide Awareness. Sa tulong ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, layunin nito na magbigay ng sapat na kaalaman tungkol dito at kung ano ang dapat gawin para mapaghandaan ang mga kalamidad. Halina at magkaisa. Tandaan, kung bawat isa ay laging handa, tiyak ang kaligtasan ng ating pamilya at ng ating komunidad. Handa na ba kayo? Anumang oras, dapat may nakahandang emergency survival kit na madaling bitbitin kung sakaling nagkaroon ng sakuna at kailangan ng lumikas ng tahanan. Dapat laman ito ang mga sumusunod. First aid kit na naglalaman ng mga gamot para sa lagnat, LBM, sugat at iba pa. Flashlight, kandila, posporo, baterya at pito. Radyo at baterya. Inubing tubig sa saradong lalagyan. Mga kailangan ng mga sanggol, matatanda at may kapansanan. Ready to eat na pagkain na maaaring tumagal ng 2 araw. Kumot, malinis na damit, kapote, bota, tsinelas, tissue at sanitary supplies. Lubid, dyaryo at matibay na lalagyan ng mga mahalagang bagay. Pera, papel at ballpen. At identification card o ID na naglalaman ng blood type at emergency contact number. Good morning, everyone. Welcome to our webinar entitled ISTORYA, a webinar series, impactful services and transformative opportunities in response to the needs of the community and the academia. So I'm your moderator for today. I'm Silky Tuginay, and we have also Miss Beatrice Ogo, our interpreter.
So to start our program, may we have Engineer Catherine Grace Peña Lopez from the College of Engineering and Information Technology to lead us in our invocation, to be followed by singing of our national anthem. Lead me, Lord, lead me by the hand and help me face the rising sun. Comfort me through all the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord, lead me all my life. Walk by me across the lonely roads that I may face. Take my arms and let your hand show me the way. Show the way to live inside your heart. All my days, all my life, you are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Lead me, Lord. Even though at times I'd rather go along my way, help me take the right direction. Take your road. Lead me, Lord, and never leave my side. All my days, all my life, you are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my life. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. You are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life, all through my days. So lead me, oh Lord. Lead me, Lord. Dear God, thank you for all the blessings you have bestowed upon us. We are truly grateful for them.
thank you for allowing us to have and attend a webinar series that aims to support the month of planet Earth. May you extend your divine wisdom to the speakers so that they would be able to impart effectively their knowledge to all of us. Bless the participants as well so that we would be able to glean the vital knowledge from this activity. May you bestow the blessings after this webinar so that we may spread what we learned in the spirit of your love and generosity that would bring glory to your name. This is our prayer in Jesus' name. Amen. A pleasant morning to everyone of our participants here in the Zoom meeting room and via Facebook Live. I hope everyone is okay despite this inclement weather. So the CvSU Extension Services, in partnership with the College of Criminal Justice, College of Engineering and Information Technology, and the Gender and Development Resource Center, having this webinar, the 5th ISTORYA episode entitled Inclusive Disaster Risk Reduction, Kasali Tayo. So to formally start our program, may we have the Director of the CvSU Gender and Development Resource Center, Dr. Susan G. Tan, for her welcome remarks. Okay, good morning po sa lahat. Isang maulan na umaga sa atin. Welcome po sa lahat ng mga participants dito po sa 5th episode ng ISTORYA webinar series po ng aming extension project. So ang topic po natin ngayon is a good way to end yung ating month ng July. So tandaan po natin, pagdating po sa buwan ng July, we are celebrating 2 national event. Ang unang-una po dyan ay yung ating National Disaster Resilience Month. At ang pangalawa po ay yung ating National Disability Rehabilitation and Prevention Week. So for today's theme, ito po ay nagsimula sa extension project ng aking kolehiyo, ang College of Criminal Justice, na may title na Iba na ang Handa. So we are advocating for an inclusive disaster risk reduction management. And of course, unti-unti rin po, we're working na kami may makilalang university na GAD-RC. So we want everyone to be included, walang iwanan, lahat po tayo kasali. So I hope na as you watch po this webinar ay marami po tayong matututunan at makikita natin sa ating paligid yung ating mga tinatawag po na mga invisible group. So again, thank you for watching this, and then I hope na sama-sama po tayong matuto sa webinar na to. Good morning po uli sa lahat. Thank you very much, Ma'am Susan, for welcoming our participants. May I reiterate that the CvSU Naic Campus is one also of our partners in launching this webinar. So may we have also the lovely Dean of the College of Criminal Justice, Dr. Pamela Iza Kabematic, to give her message. Hello, good morning.
Hi, am I heard, Ma'am Silky? Good morning, ma'am. Yes po, ma'am. Ayan, so magandang umaga po sa ating lahat. Yan. In behalf of our University President, Dr. Hernando de Robles po, again, binabati po namin kayong lahat ng isang maulan at mapagpalang araw. Yon, to President Maria Fe M. Maravillas, Ma'am of Person with Disability Federation Corporation, to Manager Ina Jocelyn A. Baron of Center for Disaster Preparedness, ang amin pong laging kasama sa activities na ito. To all our CvSU officials, faculty members, staff, and students present here. Yan, to the organizing committee, led by the University Center for Extension Services, our college, the College of Engineering and Information Technology, the Naic Campus, and GAD-RC, and of course, to all our beloved participants with us here today, both in our platform, the Zoom, and Facebook Live. Of course, as Ma'am Susan reiterated po, it is indeed our observance to the National Disaster Resilience Month and the 43rd National Disability Prevention and Rehabilitation this July. So our university indeed calls for the inclusive participation of all our stakeholders, partners, administrators, faculty, staff, and dear students in realizing a safe and resilient community through the conduct of this kind of activities relative to building of disaster resilience, covering the 4 thematic areas. So hindi lamang po tayo nagtatapos sa iisang thematic area ng ating disaster resilience. No, we have prevention and mitigation, preparedness, response, and rehabilitation and recovery. So this year's theme is tamang pamamahala at kahandaan, kaalaman at pagtutulungan sa sakuna at pandemya'y kalasag ng bayan. So tayo po'y kabilang doon sa tema na binahagi sa atin nationally for this year. So we are particularly aware of disaster risks and the need to respond to the government call for inclusion due to previous and current emergencies, hazards, and disasters we are facing. So communities around the world are being devastated by droughts, floods, more intense and unpredictable storms, sea level rise, and more than a year of pandemic. So, ito na po tayo. And as we know, when disasters strike, it is always the poor and people with special needs who are most vulnerable and suffer the most. Without urgent action, the impact of climate change could push an additional 100 million people into poverty by 2030. So in fact, the Philippines ranks high on most global indices for the vulnerability to climate change and natural disasters. So in response, initially, Ma'am Susan had mentioned that the university, through the College of Criminal Justice, and of course the NAIC, with partnership of CDP and PSWD, initiated an inclusive disaster project dubbed as Iba na ang Handa. So different activities po have been conducted even before the pandemic hits us. And hopefully more helpful events like this be continuously supported. Another output po out of these partnerships we have is the UDRRM plan, which strengthens us with the disaster preparedness, response, rehabilitation, and recovery. So, ang bawat kolehiyo po ng ating universidad ngayon at ang ating mga satellite campuses and even units have our capable civil security officers and responsive organizational structure for any incident or emergency that may arise. So indeed, these efforts po will not end here. Thus, our university calls upon all departments and partners like you for the necessary assistance so it can fully contribute to our battle cry, the disaster resilience. So, ngayon po tayo makikinig na sa bawat sakuna ay may istorya na dapat natin pakinggan at isabuhay upang tayo po'y lalong matuto at maging handa. So maraming salamat po. Nawa po ay maging fruitful at maging
kapaki-pakinabang po sa bawat isa itong ating gagawin sa kalahating araw na ito. Maraming salamat po. Thank you very much, Ma'am Pam, for your wonderful message for our participants. Now, we will proceed to our first topic for our webinar. So start with, may I introduce first our first speaker. So our first speaker has been with the CPD for almost 6 years now. She started out as a trainer, facilitator, and project manager of CBD-RRM for various sectors, including informal sector families, children and youth, internally displaced persons, and persons with disability. She has become a mentor to local government units and other stakeholders in conducting their community risk assessment, DRRM planning, and program implementation. In 2016, she was part of the Humanitarian Preparedness and Response Program, launching CDP as a humanitarian organization. Currently, she is the National Coordinator of the Disaster Risk Reduction Network Philippines, or DRRNet Phils, an advocacy network composed of 60 development and humanitarian organizations and DRR practitioners in the country. In addition, she also serves as the coordinator for the Humanitarian Innovation Fund, ELRA, here in the Philippines. She is also the current national focal point for the global network of civil society organization for disaster reduction. My dear participants, may we welcome our first speaker, Ms. Ina Jesslaine A. Baron, the Project Manager of Center for Disaster Preparedness, to discuss with us our topic, an overview of community-based disaster risk reduction management. Good morning, Ma'am Ina. Good morning po. Ayan. Magandang umaga po sa lahat. Ako po si Ina, galing sa Center for Disaster Preparedness. Taon-taon sa buwan ng Hulyo ay sinaselebrate sa mga paaralan ang Nutrition Month. Binibigyang halaga dito ang promosyon sa pagkain ng tama at ang pangkalahatang epekto ng well-balanced meal sa kabuuan ng isang tao at ng komunidad. Sa buwan na ito rin, pinagdiriwang ang National Disability Prevention and Rehabilitation Week, kung saan binibigyang halaga naman natin ang kalusugan at kaunlaran ng mga Pilipinong may kapansanan. Kasabay ay ang pagkilala sa mga kababayan nating persons with disability bilang aktibong nation builders. Sa ika-43 taon ng selebrasyon na ito, kamakailan ay naging sentro ng selebrasyon na ito ang epekto at ang pag-angkop ng mga taong may kapansanan sa gitna ng pandemikong COVID-19 na sa mga panahon na ito ay nag-evolve na nga sa iba't ibang variant. Tulad ng binanggit ni Dr. Susan, sa buwan ng July rin pinagdiriwang ang National Disaster Resilience Month, na sa taong ito ay may temang tamang pamamahal at kahandaan, kaalaman at pagtutulungan sa sakuna at pandemya'y kalasag ng bayan. Binibigyang halaga sa buwan na ito ang iba't ibang gawaing nagpapalakas ng kahandaan at katatagan ng mga Pilipino laban sa hamon ng mga kalamidad. Isang beses sa loob ng 12 months ay nagbibigay pugay tayo sa lahat ng progresong nagagawa natin upang bawasan ang epekto ng negatibong epekto ng mga disaster, upang mapaghandaan at bumangon mula sa mga ito. Dito rin natin binabahagi ang good practices mula sa iba't ibang sektor kung paano nila niyayakap ang DRRM sa kani-kanilang mga regular na programa. Pinag-uusapan rin dito kung ano ang progreso ng Pilipinas, kaugnay ng mga pagsusulong natin sa mga global na kasunduan tulad ng Sendai Framework for DRR na binuo at pinagkasunduan ng iba't ibang bansa noong 2015. Sa pangunguna ng Office of Civil Defense at sa suporta ng National Disaster Risk Reduction and Management Council member agencies,
Kasama na ang mga kasamahan natin sa CSO representatives from the academe, people's organizations, networks, and faith-based organizations. Ikinagagalak po namin na ang selebrasyong ito ay tunay ng niyayakap ng ating partners mula sa national hanggang sa mga barangay. Bagamat malayo na ang ating narating sa ngalan ng kaligtasan at ng disaster risk reduction, nananatili pa rin ang iba't ibang bantang panganib at posible pa rin sila makaapekto sa atin 24/7. Maaari pa rin itong magdulot ng pagkasira ng mga buhay, mga bahay at kabuhayan. Sa ilalim ng batas na Republic Act 101-21 o ang Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010, binibigyang diin ang paggawa ng disaster risk reduction and management sa lahat ng level ng pamamahala. Mayroon sa national government, sa mga rehiyon, probinsya, mga syudad at mga barangay. Ito ay gawaing hindi lamang nakasalalay sa pamahalaan, kundi sa pagtutulungan at sama-samang pagkilos ng bawat miyembro ng komunidad. Kasama ang civil society, private sector, academe, at ang mga taong galing sa iba't ibang sektor na mismong naninirahan at bahagi ng komunidad, lalo pa ang mga sektor ng kababaihan, mga bata, mga kabataan, mga taong may kapansanan, mga nakatatanda at mga katutubo. Kumbaga sa isang cake, lahat may portion. Lahat ay may taya at lahat ay dapat na makuha. Lahat ay namumuhay na walang pangamba sa epekto ng disaster dahil nasisiguro na ang bawat aspeto ng paghahanda ay napagplanuhan. Ito po ang ating pangarap. Ngunit sa realidad, nananatili na tayo ay naaapektuhan pa rin ng araw-araw na pag-ulan at pagbaha dulot ng habagat at mga bagyo. Karamihan sa ating kababayan ay nanirirahan at nahihirapan bumiyahe sa kanilang pupuntahan o kaya ay pumasok sa kanilang trabaho na siyang magsisiguro sa kakainin sa araw-araw. Ang mga bahay ng ilan ay nalulubog pa rin sa baha kahit kaunting ulan lamang. Ang iba ay namumroblema dahil sa hindi sapat ang kita at kapag dumating na ang panahon ng bagyo o anumang emergency ay walang alternatibong kabuhayan. Sa kaso ng mga kabataan at bata, sa panahon ng emergency, nauuwi ang ilan sa pag-salvage ng junk materials at pagbebenta nito upang makasapat sa araw-araw na pangangailangan ng pamilya. Kaya naman, sila ang naiiwan sa bahay upang mag-alaga sa kanilang mga nakababatang kapatid. Naililipat sa kanila ang role ng magulang kahit gaano pa man sila kaliit. Sa panahon ng pandemic, ito ay naging dagdag pasanin sa isang bata na dati nang nahihirapan sa pagbabago ng modality sa school. Sa panahon ng emergency, may mga naitatala rin na reports tungkol sa violation against women and children. Kapag may emergency, nahuhuli pa rin ang ilan sa ating mga kaibigan na person with disability. Hindi lahat ay sensitized sa pangangailangan at kakayanan nila bilang aktibong bahagi ng risk assessments at DRRM planning. Dahil dito, nalilimitahan ang access sa mga serbisyong dapat ay prioridad sila, tulad ng ramps sa evacuation center, mga kagamitan para sa kanilang mobility, inclusive na early warning systems at marami pang iba. Gayon din naman sa older persons. Ang usapin ng kalusugan ay usaping DRR at mahalaga na ito ay naisasabuhay. Ito po ang tuntungan ng community-based DRRM o ang community-based disaster risk reduction and management. Upang masiguro na bawat isa ay may bahagi ng cake, mahalaga na kasama ang bawat isa mula sa pag-alam sa tunay na kalagayan ng bawat sektor ng komunidad. Ito ay nagsisimula sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga bantang panganib, pati na rin ang mga vulnerabilidad o mga salik na nagre-resulta sa disaster. Ano-ano ba ang mga nakahadlang upang tayo ay maging tunay na handa at ligtas?
Kasabay nito ay ang pagtanaw sa kung ano-ano man ang mga kalakasan na mayroon sa ating lugar. Ano ang maaaring itulong ng bawat isa upang marating natin ang pangarap? Ano-ano ang mga makabagong paraan o innovations upang matugunan natin ang mga issue na dala ng mga disaster? Paano po ba natin at paano po ba tayo magiging tunay na matatag o resilient? Dito po mahalaga ang inyong mga istorya. Mula sa bukas na pag-uusap at mga diskusyon, aktibong pakikiisa at ang ating pag-claim sa ating mga karapatan at espasyo sa ating mga barangay, munisipyo at mga institusyon na kinabibilangan, nagiging kabahagi tayo ng solusyon. Hindi one size fits all ang solusyon sa iba't ibang issue sa disaster. Magkakaiba po ito, kaya nasa ating mga kamay ang pagkilos upang gawin nating appropriate, responsive, at cross-cutting. Kami po ay nagpapasalamat sa pagkakataong maimbitahan sa pagsasalo na ito at ang pagkakataon na makapagbahagi ng istorya tungkol sa CBDRM. On behalf of CDP, ang Center for Disaster Preparedness, ay nais ko pang bigyan ng pagpupugay ang Cavite State University at ang Cavite State University Extension Services, kasama na ang College of Criminal Justice, ang CvSU Naic Campus, College of Engineering and Information Technology, and CvSU Gender and Development Resource Center sa ika-limang yugto ng istorya o ang impactful services and transformative opportunities in response to the needs of the community and the academe. Ang temang Inclusive Disaster Risk Reduction, Kasali Tayo, ay isang significant na pag-uusap, lalo't higit sa panahon na ito na nariyan ang hamon sa tunay nating partisipasyon. Ngayon, sa panahon na maraming limitasyon. Bago po ako magtapos, ay hayaan niyo po akong ibahagi ang ilan sa mga panawagan at mga paalala kung paano natin maaaring isabuhay ang CBDRM sa ating sariling mga lugar. Una, ang DRRM ay trabaho ng lahat. Kaya dapat lahat tayo ay kabahagi. Nagkakaiba man ang epekto sa atin ng mga disaster, lahat tayo ay may boses at papel na kailangang gampanan upang ma-achieve ang katatagan na tinatanaw natin. Ano pa man ang pakakahulugan nito para sa atin. Tayo man ay miyembro ng isang people's organization, maaari nating i-mainstream ang mga gawaing bago, habang at pagkatapos ng disaster sa ating mga regular programs. Gayon din naman sa mga miyembro ng academe tulad ng gawain ng CvSU Extension Service. Pagpatuloy po natin ang community integration at ang pagbibigay ng iba't ibang espasyo upang makapaglabas ng boses sa mga sektor na kapartner natin. Pangalawa, bilang bahagi ng isang komunidad o institusyon, pagtulungan nating iangat ang pananaw ng mga sektor na nasa sentro ng mga unos at kalamidad. Kasama sa ating trabaho na ipaunawa ang disaster risk sa ating mga kapitbahay, lalo pa sa mga pinaka-maaapektuhan ng disaster. Ito man ay bagyo, lindol, baha, sunog o pagputok ng bulkan. Mahalaga na maunawaan ng mga nasa high-risk areas at mga taong at risk, potential na maapektuhan ng mga kalamidad sa kanila, nang sa gayon ay makagawa rin sila ng mga hakbang upang i-equip ang kanilang mga sarili at mapaghandaan ang mga ito. Sama natin sa kabuhayan ng mga magsasaka, mangingisda, mga may kapansanan at iba pang kaakibat na sektor. Sama natin ang pag-uusap na ito kapag tayo ay nagdi-discuss ng disaster. Malapit ang sikmura sa lupa kung nasa ng isang Pilipino. Alamin natin kung ano ang mga issue na maaaring idulot ng mga bantang panganib sa kanilang kabuhayan. Sa pagpapalakas at pagprotekta sa mga vulnerableng sektor, nakakapaglabas din tayo ng mga alternatibong kabuhayan at lumiliit ang risk ng kawalan ng income sa panahon ng emergency at maging pagkatapos nito.
Malaking tulong rin ang kanilang mga karanasan sa pagdidisenyo ng mga programang pang-DRR. Susunod, ang 4 thematic areas ng DRRM ay kumakatawan sa mga area ng pakikilahok ng maraming stakeholders na may pagtutok sa mga gawain at pamamaraan para maiwasan at mabawasan ang epekto ng disasters. Ito po yung tinatawag nating DRRM. Ang usapin ng disaster risk reduction ay hindi lamang response. Panghuli, siguraduhin nating walang naiiwan. Make sure no one is left behind. Ikonsidera ang kakayahan at pangangailangan ng mga taong may kapansanan at mga kabataan. Sila ay ating kapitbahay, kaklase, katrabaho, kapamilya. Magtulungan tayong i-empower ang bawat isa dahil lahat tayo ay may ambag. Alalahanin po natin parati ang salitang inclusive. Iyon lamang po, nawa ay nakapagbigay inspirasyon ang lahat kami po at ang mga susunod pa nating speakers upang ipagpatuloy ang pagbabahagi na ng ating mga istorya. Mga kwento man ito ng katatagan o kaya ay ang pagbubukas ng mas maraming espasyo upang makapagserbisyo hindi lamang para sa kanila, kundi kasama sila. Maraming salamat po. Thank you very much. Maraming salamat, Ma'am Ina, for discussing our topic. For our participants, kindly please reserve your questions or clarifications so that we can also answer that by our speakers later on the open forum. Now, may we proceed to our second speaker. Our second speaker is a graduate of De La Salle University with a Bachelor of Commerce degree, major in Business Management. She has been involved in the advocacy work since 2009, when she became a Vice President of Talondos Persons with Disabilities and Their Family. Currently, this is the TDPDF or the Gabay PWD. On February 20, 2009 and on August 21, 2009. She was elected as Vice President of the Las Piñas Persons with Disability Incorporation. In 2011, she was elected President of the LPPWDFI and was re-elected as President from 2014 to 2017. As a leader and an officer of the LPPWDFI, she received different awards. As an advocate for women with disabilities, she was actively involved in the WWD NCR group who worked and submitted a research paper to China on the truths behind women with disabilities in the Philippines in 2010, with her story on advocacy featured in the 2010 souvenir book for the International Women with Disability Conference in Guangzhou, China. Joined the leadership training for women, girls with disabilities and mothers of children with disabilities in Bayview Park Hotel, Manila. She also attended a forum on the participation of women with disabilities in disaster risk reduction management and climate change adaptation during the WWD celebration last March 2012. Most significantly, there are projects she handled where the profiling of persons with disability in Las Piñas City under the BUB project with the DSWD NCR in 2013. During this time of pandemic, she partnered with sponsors for a fundraising project entitled Dive Hope from Home, which gave food relief to 400 families of PWDs, with the LPPWDFI officers and association officers involved from repacking to 2 batches of distribution of goods. Currently, she is the president of Person with Disability Federation Incorporated. My dear participants, may we welcome Ms. Maria Fe M. Maravillas to discuss with us the topic coping mechanisms and current measures unique to persons with disabilities
during COVID-19 pandemic. Good morning, Ma'am Fe. Good morning. Good morning, everyone. Is my audio clear? Loud and clear, Ma'am. Okay. Thank you for that introduction. For this morning, I'll be sharing about the coping mechanisms and current measures unique to persons with disabilities during the pandemic. Next slide, please. Okay. First, I would like to share with you ano pa yung composition ng Lesbians Person with Disability Federation. So we are a cross-disability barangay-based organization which consists of 20 barangay persons with disability associations. And under this are elected officers and members in each barangay person with disability association. As of December 2020, we are already on the 18,000 persons with disability registered with person with disability ID. So next slide, please. During the pandemic, napakarami pong challenges na hinarap ng mga persons with disabilities at the grassroots level. Ano-ano po yan? First, yung higher health risks for those with medical conditions and frontliners. Kasi meron po kami mga person with disability na itinalaga sa Person with Disability Assistance Desk sa aming mga barangay. So sila po yung mga humaharap sa mga needs and concerns ng mga persons with disabilities sa kanilang area. So ang isang challenge po dito ay yung challenge in mobility, no? Since bawal po lumabas ang mga person with disability. At alam naman natin, marami po tayong mga children with disabilities, especially yung mga may behavioral concerns, no? Yung condition nila, behavioral, ay dapat na ilalabas sana. No? Para nang sa ganun, nakokontrol yung kanilang behavior at meron silang mga exercises or meron silang mga nagagawa, no? Na hindi lang nakakonfine sa bahay. Pero because of the pandemic, napilitan na sa bahay lang muna sila. Another challenge is yung accessing of services and support. Alam naman natin na ang person with disability, kaakibat niyan ay therapy. No? So marami po sa members ay naka-schedule ng mga therapies nila. It's either speech therapy or physical therapy. So dahil sa pandemic, ito po lahat ay nasuspend, no? Nawalan po sila ng freedom na para maka-attend sa mga therapy sessions. Also, yung pag-access natin ng mga health services, no, from face-to-face ay naging online na ang mga consultations. So yan po yung isa sa mga challenge. And of course, yung mga support, yung services na binibigay ng different departments ay hindi agad-agad ay na-access ngayon. Especially po yung mga financial and medical assistance dahil po ang ating budget ngayon ay na-realign, no? At nailagay po ito sa mga food relief distributions. Marami po dito ay nasuspend. Another challenge is in accessing, yun nga po yung mga medicines, no? Yung buying of medicines. So, unti-unti po lahat ngayon ay through online ay nakakabili na, no? Meron na po yung
yung mga services ng Grab like pasabay at pabili na pwede natin ma-access. But in the early days ng pandemic ay napaka-challenging nito. There's also difficulty in accessing information about COVID-19. Isa po ito sa medyo nahirapan din ang federation since there is concern about communication during the pandemic. Ang pag-access ng information sa social media ay naging mahirap din kasi may mga fake news, no? So kami po sa federation ay nag-seek ng help ng mga partners namin in the academe, no? Para matulungan po kami sa pag-evaluate, no, ng mga lumalabas na mga information about COVID-19. And one of our partners, which is yun sa learning experience in the community by the Ateneo School of Medicine and Public Health, ay ginawan po kami ng module about COVID-19. So, yun po ay nakatulong sa mga members. Dinisseminate po yun sa aming mga chat rooms at sa Facebook page para po magkaroon ng early information ang mga members at matutunan po nila how to handle, no, yung mga protocols, no, at yung mga guidelines, ano ba yung tama. So, yun po ay nakatulong na malaki sa amin. And then nagkaroon po ng survey, no, since I'm also the president of the Federation of the Persons with Disabilities in the NCR. Doon naman po naggawa po kami ng survey regarding sa mga under the pandemic, yung mga persons with disability, ano yung condition na kinakaharap. At lumabas po dun sa survey that 93% of the respondents with disabilities stated they receive food relief from the government. So ibig sabihin 92% yung nakatanggap ng mga food relief. And then 43% receive other goods and social protection like the SAP, no, yung Social Amelioration Program of the government. So 43% ang nakatanggap. And then 89% naman ang nangangailangan ng maintenance medicines. But unfortunately, 99% sa kanila ay hindi naka-receive ng medical support. So, nagkaroon kami ng programa regarding cash transfer from the Crisis Intervention Unit for the general population received. No, nagkaroon kami ng programa dyan para na sa ganun magkaroon ng allotment for persons with disability. And ang isa din sa lumabas sa survey na yan, marami sa respondents were not aware ano ba yung mga services na pwede ma-access during the pandemic. So next slide please. So amidst these challenges, ano ba yung naisipan ng federation na gawin para nang sa ganun makakope ang mga persons with disability? So naisip namin i-coin itong catch. No? Ano ba yung catch? So una, yung letter C, persons with disabilities need to collaborate. We need to collaborate with other agencies, other NGOs, with the academe, with the community, with the religious groups, students, SK, elderly. So lahat ng mga grupo sa community kailangan magtulungan. So naisip din namin yung letter A, no? We need to adjust or adapt. So isa sa adjustment na ginawa, hindi pwede ang face-to-face. So dapat ang mga meetings po namin ay magawa through online. So we need to learn to use digital platforms. We need to do blended meetings, no? Pag kinakailanganan. So we need to use
kung ano yung mga online, yung social media, para po maging tuloy-tuloy ang communication at paglalaganap ng information. So, kaakibat ng adjustment na yan is yung letter T, which is technical. So, nabanggit ko kanina, we need to learn digital platforms, know how to use them. At the same time, mag-isip ng pamamaraan kung paano ma-maximize ang social media. So, yung pong mga parents namin na may mga konting online selling na ginagawa, ay ginawan po sila ng Facebook page ng isa sa mga partners namin. So, dito po lumabas yung PWD deals na tinulong po ng De La Salle Cosca naman yung group ng mga estudyante na kung saan lahat po ng mga magulang at mga person with disability na may binibenta or yung mga food items na nagagawa nila at gusto ibenta ay nakalagay po dyan sa page po na yan. And then another letter C, we need to improve our communication. We need to communicate. Hindi po pwedeng dahil sa pandemic ay hindi na po matutuloy yung mga meetings or hindi na mag-uusap ang mga officers. So we need to devise a way on how to inform the members and the leaders ano-ano yung mga activities na ginagawa ng association at ng federation. And lastly, yung letter H, we need to be healthy. No? So kailangan maturuan ng mga members, sa mga leaders on how to take care of themselves during the pandemic. At kami rin dito sa center kung saan nagaganap ang aming mga meetings, we need to abide by the protocols at gumagamit din po kami ng mga gadgets na kung saan ay mapapabuti yung aming kalagayan. Like we need to buy fogger, yung mga machines para po ni-sprayan yung mga taong papasok doon sa center. At ganun din po yung thermal gun, no? At yung alcohol stand. No? So may mga ginagawa po kami mga bagay-bagay para sa ganun maprotektahan ng aming mga sarili. At syempre later, nagkaroon po ng synchronized vaccination ang person with disability. Ang mga officers ay nagpabakuna po. So kami po ay fully vaccinated na. And then, we also need to stay happy. No? Alam naman natin yung mga mental health concern during the pandemic ay hindi biro. So nag-devise din kami ng mga pamamaraan na kung saan yung socialization, kahit magkakalayo kami or once in a while ay nagkikita, paano nang sa ganon ma-update at magkaroon ng support group kumbaga for the federation. So next slide please. So we need to collaborate, no? Ito yung una sa letter C ng catch. Together with individual supporters, clubs, rehab students, local government, the Las Piñas Federation started the project with persons with disabilities and their families. Ito po yung Give Hope from Home. Ibig sabihin nito, kahit nasa bahay lang po tayo, pwede tayong magbigay ng pag-asa sa iba. So, binigyan namin ng platform yung mga taong gustong tumulong kung paano matutulungan yung sektor. So, we encourage community to help even they are at home. So, dito po, aside from yung mga nag-gather ng data, we reach out to the most isolated and the forgotten. Alam naman natin, kahit nagkaroon ng food relief distribution, merong mga persons with disability na hindi na-prioritize. So yun po yung hinanap namin sa mga members at sinigurado
na sila po ay makakatanggap ng mga ayuda. So the distribution of the relief packs and sanitation kits to nearly 1,000 families together with the local government ay yun po yung nagawa, no, and during the pandemic. And of course, yung counseling support. So next slide, please. Next slide, please. So isa po sa tumulong sa amin during the pandemic ay naging part po kami or beneficiary ng isang grupo na kung saan nag-create sila ng isang project na ang tawag nila ay CARE. Ito po yung COVID-afflicted relief efforts. Ito po ay grupo ng mga physical therapies na nagkaroon po sila ng mga children with disability na patients, no, sa Las Piñas, at tinukoy nila, humingi sila ng tulong sa Las Piñas Person with Disability Federation to be able to identify kung sino yung mga tutulungan during the pandemic. Ang maganda po sa project nilang ito, mismo yung mga therapies ang tumatawag doon sa list na binigay namin ng person with disability at children with disability, at tinatanong nila ano ba talaga yung mga pangangailangan. So hindi yung mga regular na food packs yung binibigay po nila. So pag sinabi po noong person with disability, kailangan ng diaper or kailangan ng gatas or vitamins, yun po ang binibigay nila. So, from their efforts, sila po ay nakapagbigay ng food relief sanitation kits sa mga person with disability and children with disability na 654 families. Sa mga food na binibigay din po nila, kagandahan yan, mas prioritize po nila ang pagbibigay ng fresh fruits at vegetables kaysa po yung mga delata. So, nagpapasalamat kami at naging bahagi kami ng kanilang project. So, next slide please. Ito rin pong Adopt a Community Project. Ito naman po ay isang proyekto ng De La Salle COSCA. Ito pa yung Center of Social Concern and Action ng De La Salle, na kung saan yung mga students ay nag-raise ng funds para po makapagbigay ng rice, ng goods, at hygiene kits din po sa communities of person with disabilities sa Las Piñas. And also po, yung picture naman po sa baba, ito naman po is relief goods and sanitation kits distribution. Part of the project of the DSWD NCR. So headed po ito ng kanilang director na si Vincent Gregorio Thomas. At ang aming focal person before na si Ma'am Liza Mahinay. So dito po sa project na yan, 10 cities in the NCR were given food packs and sanitation kits. So total po of 2,000 person with disability families benefited from that program. So ito naman po isang picture sa kanan, sa baba, pinakita po na pati ang SK, no? SK ng aming barangay association dito sa Talandos ay tumulong din sa person with disability, nakipag-collaborate. So sila yung unang nagbigay ng alcohol stand, no, sa aming center, at from then on, nung nakausap po namin sila, lahat ng projects nila ay nagbigay na ng allotment for persons with disability. So may it be hygiene kit, food packs, kung ano man po ng project nila for SK ay nag-allot na po for persons with disabilities.
So next slide, please. So sabi nga kanina, we need to adjust, no? Kasi together, we can create more possibilities. So we need to adjust to the new normal. We have had to learn to do online trainings, webinars, and blended meetings, no? Kasi po may isa kaming project which is community-based enrichment program na kung saan nagbibigay po kami ng modules for children with disabilities na wala po sa eskwela at nagpre-prepare na pumasok sa early child care and development centers. So doon, instead na center-based kami, ay naging home-based ito. So yung aming mga facilitators were trained online, no, ng aming technical supervisor. So ito yung mga modules na tinuro sa mga facilitators, sila naman po yung tumutulong sa mga magulang para magawa po ang mga structured activities sa kanilang mga bahay. At masituit na yung development ng bata ay tuloy-tuloy kahit na may pandemya. So, during pandemic, we need to adjust also dun sa mga protocols. So, kailangan masanay po kami mag-wear ng face mask, face shield, at ginawa na rin po itong livelihood ng ibang mga parents or mothers of children with disability. So, gumagawa po sila ng mga face mask para po ibenta din sa aming mga members, no? At nakatulong din po ito sa kanilang kabuhayan. So, dito rin, nagkaroon po ng distribution ng cash grant, no, under the CBM na kung saan naging parte ang Las Piñas Person with Disability Federation ng Federation of Person with Disabilities in the NCR na tumanggap po ng cash grant ang mga persons with disabilities na may medical condition na kailangan mai-address during the pandemic. Next slide, please. So, ang isa pa pong sabi natin, kailangan ng technical, no? Technical na improvement or kailangan maging technical savvy po ang mga person with disability during the pandemic. So, isang nakatulong po sa amin, itong IDMS na ginawa po with CDP. No, ito po yung Inclusive Data Management System. Nagkaroon po ng profiling ang mga person with disability under 2 barangays muna yung aming nasakop sa programang yan. So dahil sa result ng profiling na ginawa through IDMS, ang naging maganda po, yung storya ng aming isang barangay na binabaan ng IDMS, yung barangay Ilaya. Dahil sila ikumpleto sa data, nung nag-announce na magkakaroon ng social amelioration program ang gobyerno, ang barangay Ilaya ang una pong nakapag-submit ng data ng mga person with disabilities sa Las Piñas. At ito po sa kanila ay majority ay nakatanggap ng amelioration or ng ayuda. So napakaganda makita dito na kapag ang isang area ay may data or may data profile, katulad po na nangyari sa Ilaya, napakadali, no, na mag-access ng service. Napakadali na maging parte ng isang programa. So, kaya napakaganda po na magtuloy-tuloy, no, yung ganitong data profiling sa lahat ng barangay. So, ito po ngayon yung tinatry may pagpatuloy ng Las Piñas Person with Disability Federation. Next slide, please. So nasabi ko kanina with CBM naman, nagkaroon ng cash grants, no?
So from the data, people started their own needs and choices. So doon po sa survey na naganap, may 100 families na naka-receive ng cash grants. Ito po mostly yung mga medical conditions nila ay marami sa kanila nagda-dialysis, marami sa kanila nag-undergo ng yun sa cancer treatments nila. At meron din po mga bedridden po. So dahil po sa data na nakalap, nagkaroon po ng grant na nakuha ang NCR Federation under CBM. And ang maganda po dito, nakapag-isip ang federation kung paano maibibigay ang mga cash grants ng face-to-face, no? Kasi napakahirap din para sa iba na gumamit po ng mga platforms like through sa Buwana or Paymaya or GCash, kasi yung iba pong mga nasa grassroots ay wala naman nun or hindi po marunong gumamit nun. At hindi nga rin po sila makalabas ng bahay. So ang ginawa na lang po ng mga officers ay kami po ay gumawa ng mga nag-collaborate, nagkaroon kami ng clustering. So may officers na bababa sa south, may officers na bababa sa north. So doon po, meron na lang taga-document at meron siya naman yung taga-bigay po ng cash grant at magpapapirma doon sa mga kasama po doon sa project. At we made sure na well protected ang mga persons with disability officers na bababa. Kompleto po sila sa face mask, face shield. At the same time, tinignan po yung area na bababaan kung COVID inflicted ba yung area na yon. At kapag ito ay COVID inflicted, hindi po doon magaganap ang cash grant. Sa ibang area po sila makikita. So next slide please. So sabi kanina, we need to communicate through social media. We have to maximize the use of the FB page, YouTube channels, digital platforms. No, sa national po, ang Philippine Coalition on CRPD, Convention on the Rights of Persons with Disability, together with INET, no, at marami pang grupo ay gumawa ng inclination. So ito po ay every Wednesday, meron pong mga topics na dinidiscuss na involves persons with disabilities. So kahit papano po, ang advocacy ay tuloy-tuloy kahit na may pandemya. At dito po na ilalabas ano po yung kondisyon talaga ng person with disability. At ano po, paano maisusulong yung rights and privileges kahit na tayo ay under the pandemic. So isa pang paggamit ng platform na na-maximize, ayun nga pong sinabi ko kanina na FB page na kung saan lahat ng mga person with disability na may negosyo or may onting online business ay natuto silang gumamit ng digital platform para magbenta. So may nanay po kami na ang anak niya ay may hearing disability at marunong mag-bake. So ginamit po ang FB page para doon makakuha po sila ng market, no? So nakatulong po sa kanila na malaki yun. So our meetings were done also through digital platforms like Zoom, Teams, Google Meet. So lahat po yan ay trinay para po ma-maximize at magamit po sa raising awareness at pag-communicate ng mga person with disability. Also messages were sent through
Messenger, Viber, WhatsApp, Twitter, Instagram, no? Lahat po 'yan ginamit para nang sa gano'n, tuloy-tuloy ang komunikasyon. Digital marketing through online selling with payments. Tinuruan din po kami how to use GCash, Paymaya, InstaPay, no? Trainings were done through webinars, and even our advocates, like the disability awareness sensitivity training, were done virtually. So next slide, please. So we need to pay attention to our health during the pandemic. So dito po nagkaroon kami ng collaboration with other groups or NGOs. Like dito po sa Leonard Cesar Disability Philippines, ito pong picture sa kabila ay meron silang Project Happiness. At dito po nag-share yung mga taong may psychosocial disabilities and how they went through with their anxieties, paano na overcome, no? Ano yung mga dapat na red flags na makita. So marami pong learnings doon sa grupo na yan. While with Psoriasis Philippines naman po, nag-share po tayo doon sa kanila on how to cooperate and connect during these times of pandemic, na huwag tayo matakot mag-participate or mag-voice out ng mga concerns natin para nang sa ganun mas maintindihan tayo ng community. So we encourage people with disability to work at the grassroots level regarding counseling and support and be more influential and enable themselves. We link with experienced agencies on counseling and receive training on recognizing red flags and how to combat anxiety through meditation and referrals to counselors and doctors. And we organize a group of people with psychosocial disabilities to support people suffering from anxiety. So next slide, please. So if there are any questions, kindly put it sa chat box na lang po. And let us all be reminded that disability should not only be the concern of the families of persons with disability, but rather of the whole community. So together, let us all create endless possibilities. Thank you and good morning. Maraming salamat po, Ma'am Maria Fe, sa pagbabahagi ng mga dapat gawin at kung paano matulong ang mga kasama natin na may mga kapansanan. Maraming salamat. So sa mga may katanungan po sa ating mga participants via Facebook Live and here in our Zoom meeting, kindly please reserve and type it in our comment box or comment section so that we can or our speakers will answer that on our open forum. So now, let us proceed to our third speaker for our third topic. So our third speaker is an alumna of the Cavite State University with the program Bachelor of Science in Computer Engineering. She finished her degree of Masters of Information Technology at Technological University of the Philippines, Manila, and currently taking her degree in Doctor of Information Technology at the Rizal University, Manila. She became an instructor of STI College Rosario from 2001 to 2007. And at present, she is the Extension Unit Head and IT Faculty Member of Cavite State University Naic Campus. Let us have our speaker, Ma'am Sherlyn Mendres Rasdas, the Extension Coordinator of CvSU Naic Campus, to have the topic Salin Impormasyon at Kaalaman sa Teknolohiya ng Computer or SICTEC, featuring the Ardance Disaster Risk Reduction Application. Good morning, Ma'am Sherlyn. Good morning po. Dinig na po ako. Morning, ma'am. Good morning po. May audio na po ako? Hello? Medyo mahina lang, ma'am.
medyo, ito po. Short introduction lang po ang gagawin ko for meron po kaming pinrepare na video for the accomplishments of the CEIT, ang aming pong extension project ng Information Technology Department. And yung application po ay ginawan din po namin ng video, application for disaster risk management. Ma'am Flor, paki-play na po yung video. Thank you po. Good day. Today I'm going to present the extension project entitled CEIT. CEIT is the extension project of Information Technology Department of Naic Campus. Our team composed of the project leader, coordinator, facilitators, assistants that are all faculty of Information Technology Department. I am Charlene Raslas, the project leader and the presenter of this project. The project duration is from 2019 to 2023 with a budget of 350,000. This is locally funded from our campus. The target beneficiaries are the LGU Naic, coastal barangays in Naic, and the Department of Education in Naic. All our beneficiaries are from Naic, Cavite. That's why our community location is also from Naic. The board approval of the CvSU Poverty Alleviation Program through Ugnayan 2.0 last June 23, 2018, which also serve as the umbrella of the different extension projects from colleges and campuses, opens the opportunity to our campus to propose the Batangan 2.0 extension program. To anchor and align the extension program of our campus to Ugnayan 2.0. The updated and improved version of the Batangan Extension Program, which includes new extension projects. One of these is the Salin Informasyon at Kaalaman sa Teknolohiya ng Computer or the CEIT. The CEIT is under the Project 4 of the Batangan 2.0. Batangan 2.0, Batangan means baybaying taga-Batangan ng kabuhayan. Through community needs assessments and interview, we found out that there is an insufficient information dissemination due to lack of knowledgeable partners on information dissemination and an aware community on disaster risk management. The cause of those problems are the lack of current technology and effective IEC materials on disaster risk management. The needs to utilize and disseminate existing technologies for community development by providing effective information communication materials or IEC are the main purpose of CEIT. So for the accomplishment, we have the mature technologies or the research output called RTAN's mobile application. RTAN's mobile application is disaster mobile app, disaster risk management mobile app in Naic, Cavite. So we have the pre-testing and evaluation of the experts. We do evaluate and pre-test the RTAN's mobile applications. Before we transfer the applications or the mobile app, we do the communication, the project team meeting or planning and consultation before going to our partner agencies for consultative meeting. We also done partners agencies pre-evaluation. We asked our partner to pre-evaluate the RTAN's application software. For the coordination, after the pre-testing and consultative meeting with the partners agencies, we do have the coordination, the scheduling of relevant events with partner agencies and the consultative meeting with them. We're done. For the coordination and cooperation, the project team consultation meeting and post-evaluation on the activities undertaken. We have the meeting again, the team meeting and the post-evaluation of the activities that we have undertaken. For the convergence and collaboration, consultative meeting and monitoring of the transferred software application with the BFP, NAIC, and MDR, RMC were done. For convergence and collaboration pa,
ulit. We do also have the consultative meeting with the Department of Education Naic District Office last March 2020. But due to the pandemic, we are currently processing the memorandum of agreement because the supervisor of DepEd Naic was changed or will change. So we need to have again a consultative meeting with our partners in Department of Education. Also, the distribution of the modified version of the RDAN's plan software to partner agencies were done. So we also distribute, because of the change in administration, we need to distribute again the modified version of the RDAN's plan software to partners agencies because they are not the one who attend the technology transfer. For the collaboration, we've done the technology transfer and demonstration of RDAN's application software via Zoom and FB Live last December 2020. We also have the development and distribution of ITC materials. We are done with the development and distribution of ITC materials through video presentation on the download instructions of the software. So this was done via Zoom and Facebook Live. We also have converted the user's manual into brochure for our beneficiaries who do not have the internet connections to have the printed version of the instructions or user manual of the RDANs. So that's our accomplishments for that. Sa paggamit ng application, pindutin lamang natin ang RDAN's Plan logo. Una nating makikita ang splash screen ng application. Maaari nyo itong tapusin o pindutin ang salitang skip na makikita sa kanang itaas na bahagi ng ating cellphone screen. Pagkatapos ng splash screen ay makikita natin ang RDAN's Plan home screen o ang main menus na mayroong 6 na buttons. Sa kanang bahagi ay ang Hazards and Disaster Plan button, Emergency Hotlines button, at ang Mini Games button. Sa kaliwang ilalim na bahagi naman ay ang Settings button, About Us button, at Help button. Ngayon ay aalamin naman natin kung ano ang nilalaman ng bawat button na nabanggit. Una ay ang Hazards and Disaster Plan button. Kapag napindot na natin ang button, may makikita tayong 9 na tab sa ilalim na bahagi ng ating screen. Ito ay ang Introduction About Hazard and Disaster tab, Earthquake tab, Fire tab, Flood tab, Oil Spill tab, Storm Surge tab, Tsunami tab, Typhoon tab, at ang Volcanic Eruption tab. Sa Introduction tab, kapag pinindot natin itong Introduction About Hazard and Disaster button, mayroong magpe-play ng multimedia presentation na ipinapaliwanag ang hazards, disaster, at ang tungkol sa RDAN's Plan application. Sa bawat tab ay mayroong 3 button tayong makikita, ang Before, During, and After button. Kapag pinindot natin ang alinman sa mga button na ito, ay may magpe-play na multimedia presentation na ipapakita ang mga maaari nating gawin o isaalang-alang, bago, habang at pagkatapos ng peligro o sakuna. Ang bagyo ay sanhi ng malalaking sigwa na namumuo sa mainit na tubig dagat malapit sa Ecuador.
Ang mainit na hangin sa itaas ng karagatan ay umaakyat paitaas, likha nito ang lugar na may mababang presyon ng lupa sa ilalim. Ang hangin mula sa nakapalibot na lugar ay itinutulak at sinusubukang punan ang lugar na may mababang presyon ng hangin, parehas na ito ngayong mainit at mamasa-masa at tumataas rin ito. Habang tumataas ang mamasa-masang hangin, ang nakapalibot na hangin ay susubok muling punan. Ang prosesong ito ay paulit-ulit hanggang ang tubig sa hangin ay maging maulap. Sa kinalaunan, ang ulan at hangin ay magpapaikot-ikot at ito ay galing sa init at singaw ng dagat. Tulad ng nakikita natin sa itaas, ang bagyo ay kayang lumawak ng 300 milya. Ang pinakagitna ng bagyo ay tinatawag na mata ng bagyo, na siyang pinakamahinang bahagi. Ang eye walls na nakapalibot sa mata ng bagyo kung saan matatagpuan ang mga pinakamapinsalang hangin ay maaring may saklaw ng 5 hanggang 30 milya. Narito naman ang rain bands na nakapalibot sa eye wall, ito ay ang serye ng mga condensed clouds na nagpapanatili ng malagulong na hitsura ng bagyo. Bawat isa sa mga ito ay may saklaw na 50 hanggang 300 milya. Ang bagyo ay nahahati sa 5 signal depende sa bilis ng hangin nito. Narito ang signal na may bilang 3, 4 at 5 ang pinakadelikadong mga babala. Mas maganda paghandaan ang malala, at umasa sa mas nakakabuti. Manatiling alam ang mga kasalukuyang lagay ng panahon. Gumawa ng plano kung saan kayo magkikita ng iyong pamilya matapos ang sakuna. Pag-aralan kung paano papatayin ang gas, tubig at kuryente. Bumuo ng emergency kit, hindi na sana kailangan mag-alala tungkol sa mga natural na sakuna. Ngunit ang pagiging handa ay ang pinakamabuting paraan para mapanatiling ligtas ang iyong sarili. Kausapin ang pamilya tungkol sa pagbuo ng emergency kit, upang kapag ikaw ay naipit sa isang sakuna ay nasa iyo na ang lahat ng iyong pangangailangan. Ngunit ano nga ba ang nilalaman ng isang emergency kit? Una ay ilagay ang mga bagay sa isang madaling bitbiting lagayan katulad ng camping bag. Maglagay ng plastic bag sa loob nito upang maiwasan ang pagkabasa ng mga gamit. Maghanda ng 1 galon ng tubig kada isang tao kada isang araw para sa loob ng 3 araw para ito sa inumin at pangkalinisan. At mahalaga rin ang hindi nasisirang pagkain na aabot ng 3 araw. Radyong de baterya para sa mga balita. Flashlights at mga extra na baterya. First aid kit. Ito na ginagamit sa paghingi ng saklolo. Gas mask para sa pagsala ng kontaminadong hangin. Mga towelette at hindi pa nga gamit na garbage bag para sa pangpersonal na sanitasyon. Liyabi at mga plies para maisara ang mga kagamitan. Abralata para sa pagkain. Maglakip ng mapa ng inyong lugar. Punuin ang baterya ng mga phone gamit ang charger. At mga mahahalagang dokumento. Magdala ng maliliit na halaga ng pera o barya, Swiss knife o malaking gamit na pamutol katulad ng bolo. Ngayon, nasa iyo na lahat ng iyong pangangailangan upang makaligtas ng mga ilang araw. Hindi natin mapipigilan ngunit mapoprotektahan natin ang ating sarili sa pamamagitan ng kahandaan sa mga sakuna. Kung hindi pinayuhang lumikas, mas mabuting tumigil sa loob ng bahay. Panatilihing kalmado ang sarili at ipagpaliban ang anumang naka-schedule na biyahe. Manatiling nakasubaybay sa paggalaw ng bagyo gamit ang inyong telebisyon, radio o kaya'y internet. Kung nakita mong tumataas ang tubig, mas mabuting patayin ang pinanggagalingan ng kuryente. Ilagay ang mga dekuryenteng gamit sa mataas na lugar at huwag itong gamitin habang mayroong pagbaha. Huwag maghintay sa lugar na mayroong baha para makaiwas sa mga sakit. Kung hindi ito maiiwasan, magsuot ng mga gamit pananggalang tulad ng kapote at bota para maprotektahan ang sarili. Kung sinabihang lumikas, mahinahong sumunod. Kahit ito'y minsanan lang at hindi inaasahan ay mas ligtas kung mayroong kaalaman.
Makinig sa inyong lokal na estasyon ng radio kung saan ihahayag ng emergency management ang pinakaangkop na gamit para sa iyong komunidad at sa sitwasyon. Para sa maliit na pinsala at mga sugat, gamitin ang mga paunang lunas at tumawag ng tulong medikal sa mga tanggapang pangsakuna o kaya sa ospital. Mag-ingat sa mga delikadong hayop kagaya ng ahas na posibleng pumasok sa iyong bahay. Bantayan ang mga laid wires at mga saksakan na nakalubog sa tubig. Dali-daling ibalita ang mga nasirang bagay sa awtoridad. Mga nahulog na linya ng kuryente, gas leaks at mga sirang tubo ng tubig. Siguraduhin na suri na ng elektrisyan ang mga kagamitan bago ito galawin. Ang sakuna ay walang pinipiling oras kaya kailangan nating maging handa bago ito dumating. Tayo ay bumalik sa ating Ardence Plan home screen at ang susunod ay ang Emergency Hotlines button. Pagkapindot natin ng button ay makikita natin ang mga emergency hotlines na maaari nating tawagan. Ang BFP, NDRRMC, PNP, at ang telephone directory ng iba't ibang agencies na maaaring makatulong sa atin sa oras ng peligro at sakuna. Kapag pinindot natin ang call button, piliin natin ang dial screen ng ating mga Android phone para matawagan sila. At kapag pinindot naman natin ang ating SMS button, ay mapupunta tayo sa default message application ng ating Android phone upang makapagpadala tayo ng text message sa kanila. Ang susunod naman ay ang mini games button. Pagkapindot natin ng button ay may makikita tayong dalawang button. Isang easy and hard. Para ito sa level ng ating game. Para sa easy ay pick the correct picture at para naman sa hard ay guess the picture. Kapag nakapili na tayo ng level ay pindutin lang natin ang click to play button. It is composed of three elements, heat, fuel, and oxygen, which when combined will result in a chemical reaction called burning. Yan, tama po. Large storm system having a circular or spiral system of violent winds, typically hundreds of kilometers or miles in a diameter. Typhoon. A metal container filled with chemical that is used to put out a fire. It is a wave-like movement of the Earth's surface. Giant sea waves generated by earthquakes. Subukan po natin na mali yung sagot. Ayan po. So, ayan. Your score is 4. Sunod nating subukan ay ang hard. Guess the picture. Pinutin lang po natin ang click to play button. Magtungo naman po tayo sa mga buttons na nasa kaliwang ilalim na bahagi ng ating screen. Sa settings button po ay makikita natin ang sound control para sa Ardence Plan application. Pwede natin i-adjust ang volume and pwede rin natin siyang alisin. Sa About Us button naman ay makikita natin ang mga developers at iba pang impormasyon tungkol sa Ardence Plan mobile application at credits sa clients.
At ang huli ay ang help button. Ito ay naglalaman ng mga user manual para sa Ardance Plan application. Muli, ito ang CvSU Naic Ardance Plan mobile application at maraming salamat sa inyong pakikinig. Ayan po. So, yun po yung aming Ardance applications na itinransfer po sa aming mga client agencies. Yun po ay kasalukuyan, yun po ay aming na-update na based po dun sa pre-test po at pag-test po ng aming mga clients. So, nadagdagan na po namin iyon ng volcanic eruption and other na nirequest po ng aming mga client. Thank you very much po sa inyong pakikinig. Maraming salamat po, Ma'am Shirley, sa pagbabahagi ng Ardance mobile application for disaster preparedness. So ito po ay makakatulong sa ating komunidad para po ma-lessen o mabawasan kung ano man ang pwedeng mangyari sa panahon ng disaster. So thank you very much po. Now, may we proceed to the open forum part of our program. So sa ating mga participants po, ay inanyahan po namin kayo na magbigay ng inyong mga katanungan through our comment section or comment box dito sa ating Zoom para po ito ay masagutan ng ating mga speakers po. Ang ating mga speakers po ay si Ma'am Maria Fe, Ma'am Ina, and Ma'am Shirley. So, meron po tayong ibang katanungan na naibigay ng ating mga participants. So, ang unang tanong po natin na ating sasagutan sa ating mga speakers is first, what are the important points to remember with regards to the impactful services and transformative opportunities in response to the needs of the community and the academy? So, pwede po siguro ang magsagot ay si Ma'am Shirley. Yes po, ma'am. Ang question po is services. Yes, ma'am. What are the important points to remember with regards to the impactful services and transformative opportunities in response to the needs of the community and the academy? Okay po. So in our university po, we extend our research output in our community para makatulong po sa kanila. Kasi ito pong aming ginawang Ardance is to inform the community na meron pong na ganito yung pwede nilang gawin in case na may sakuna bago, habang nangyayari at pagkatapos mangyari. So sa ganito pong paraan ay na-aware po natin ang ating public or ang ating mga community para makatulong din po sa kanila sa pag-angat ng kanilang buhay at maging ligtas po sila sa mga panahon ng ganitong sakuna. Ayan po. Maraming salamat po, Ma'am Shirley. So, let's have also our second question. How can we implement programs on risk reduction, especially in the far-flung areas, as part of the government program? Again, how can we implement programs on risk reduction, especially in far-flung areas, as part of the government's program?
pwede pong magsagot. Siguro is we have also Ma'am Ina or Ma'am Maria Fe. Sorry po. Okay, ako na lang po sasagot, ma'am. Yes. Ana Fe po from Las Piñas Person with Disability Federation. As an organized person with disability organization at the grassroots level, very important po na we should collaborate with other members of the community in order to help us in lobbying for our concerns and needs. Napaka-importante po na malaman din ng government kung ano yung mga concerns and needs. Kasi para magawan po nila ng mga polisiya or policies that would include persons with disability. Just like what happened with during the first quarter food relief distribution na ginanap po, I think that was 2020, first quarter or hanggang second quarter. Nakita po sa survey na ginawa po under the CHR na marami sa persons with disabilities ang hindi nabibigyan or hindi nare-reach out ng mga distribution. So what we did was write a letter to the CHR and gave them the results of this survey. At ang nangyari po, sila po yung kumatok sa office ng DILG at nagbigay po sila ng recommendations na paano ma-include ang person with disability. So what DILG did was naglabas po sila ng memorandum circular during the time of the pandemic at ni-request ang mga barangay na to prioritize persons with disability. At sana sa pagbibigay ng mga relief goods, alamin ano talaga yung mga needs ng persons with disabilities. At kaakibat nito, gumawa sila ng monitoring tool. Kumuha po sila ng mga report sa mga barangay para ilista doon sino-sino yung mga nabibigyan ng ayuda at ano yung mga types of disability na mga ito. At ito po yung sinasubmit ng mga barangay sa kanilang DILG. And this report is submitted also to CHR at sa DILG Central. So nakita po natin dito na yung munting survey na ginawa ng mga organizations of persons with disability ay nakatulong para makagawa ng polisiya at dahil dito na-include ang persons with disability. Yan lang po, ma'am. Maraming salamat po, Ma'am Maria Fues. So, I hope the question is answered to anyone who asked the questions. Okay, the third question po. Pwede po siguro na si Ma'am Ina ang magsagot nito. So, how significant is inclusive disaster risk reduction? Thank you. I think this answer po goes with question number 2 din and then itong number 3. Ang isa pong mahigpit na paalala sa atin kapag tayo ay nag-uusap ng disaster risk reduction at kung paano ba natin to isinasabuhay mula sa ating mga desisyon na ginagawa sa araw-araw, pati doon sa trabaho na kinabibilangan po natin. Lagi tayo nagsisimula doon sa masinsin na pag-a-assess. Ano ba ang totoong kalagayan na meron ang ating barangay, ang ating munisipyo, ang ating organisasyon. At ang assessment ay makukuha lamang natin kapag tayo ay holistic na ginawa ito. Kasama kung sino yung mga tunay na naaapektuhan at unang naaapektuhan, lalo pa yung mga kasamahan natin from the vulnerable sectors. Yun ang magdadagdag ng elemento para ang ating assessment ay maging akma, makatotohanan. Kasi mula sa assessment, ito ay maglulunsad ng mga programa na angkop
and appropriate and responsive, hindi lamang para sa iilang tao, kundi para doon sa lahat ng mga nakasama. So sa usapin din, I think din sa inclusive, yun yung kailangan nating pansinin lagi, na sa assessment ay kasama pa na agad hanggang doon sa mismong pagpaplano papunta doon sa implementasyon, dahil yun ang susi para mas maayos na ma-implement ang mga programa na ito. Doon po sa usapin ng mga nasa far-flung communities, isa talagang malaking hamon, lalo na itong limitasyon natin sa paggalaw, sa mobility, no, at sa access natin, lalo na sa panahon na ito. Kaya narito naman ang gabay ng national government, ang mga impormasyon galing sa mga ahensya. Pero at the end of the day, sila po ay magiging gabay lamang sa ating decision making na gagawin. Dahil nasa kung sino man yung nandun sa community, sila pa rin naman ang mamimili. Ano ba yung akma para sa amin? Ano ang pwede namin gawin? Dahil kami yung mas nakakakilala sa lugar po namin. So, yun din ang magandang pwedeng i-practice ng ating mga kasamahan, hindi lamang sa mga people's organizations and civil society organizations, kundi lalo't higit sa local government units, sa pamahalaan, bilang sila ang main duty bearers naman pagdating sa usapin ng DRR. And ang ating part naman ay to demand accountability at all times. So magtulungan tayo kung paano natin masisiguro na ang DRRM natin ay inklusibo at talagang nakakarating hanggang sa kaduluduluhan ng ating mga lugar, communities. Thank you. Maraming salamat, Ma'am Ina. So from our Facebook Live naman po, dumako naman po tayo. Isang katanungan na mula po kay Ma'am Jovelyn Santiago. Ang tanong is, magandang umaga po. Ako po ay isang PWD. Saan po ako pwede mag-active member? Meron po ako ID. Paano kumuha ng benepisyo po? Anyone po who can answer the question of Ma'am Jovelyn po? Ma'am Ana Fe, I think you are in mute, ma'am. Makamute po kayo. Regarding po sa person with disability participation, siguro una niyang alamin doon sa area niya, saang barangay po ba siya nakapaloob. Then, kung maaari, dumalaw po sa barangay at baka sa barangay ay may organized person with disability association. No? Malaking tulong din kung ang barangay ay merong isang person with disability assistance desk kung saan dito pwede na pong ma-interview ng person with disability at matulungan siya sa pag-a-apply for the person with disability ID. No? Kasi doon meron na pong may form na po na fill upan at tutulungan siya paano fill upan nito at sasabihin na rin sa kanya ano yung mga requirements. At the same time, tatanungin na rin siya, ano po ba yung iba pang mga pangangailangan. Like for example, kung siya ba ay bagong na aksidente at kailangan niya ng therapy or kailangan niya ng medical attention, pwede rin siya matulungan. Pero in case po na dun sa area niya ay wala pong active na organization at wala din pong assistance desk sa barangay, maganda rin po magtungo sa opisina ng DSWD doon sa kanilang locality. So sa opisina po ng DSWD, doon po may social worker na tinatawag na focal person for person with disability and the elderly. So pwede siyang lumapit doon at yun naman yung mag-e-explain sa kanya on how to apply for a PWD ID. Kung ang inyong area naman ay meron ng PDAO or yung Persons with Disability Affairs Office, no, pwede siyang doon naman magpunta. At yun naman po yung sasagot sa kanyang mga katanungan. So,
puntahan lang niya po yung mga areas na yon, kung ano po yung meron sa lugar nila. At for sure, ay makaka-access po siya or makaka-apply po siya ng PWD ID. Yun po. Maraming salamat po, Ma'am Yes Ana po. Fe. Thank you po. Ma'am, meron din Yes po po. katanungan from our Zoom meeting from Ma'am Medeline Herrera. Ang tanong po niya is, my question is, what can you say about the news I heard, the Magna Carta for PWD? Is this applicable for those who are on a job order basis? Thank you. Ano po yung sa Magna Carta for Persons with Disability ay marami pong nakapaloob dito. So alin po doon? Is it inclusive employment? Is it education? Is it about accessibility? Ano po kaya? So kung kung sa privileges naman, we have yung expanded Magna Carta, yung pong RA 9442. Dito naman nakapaloob ang mga discounts and privileges ng persons with disability. So siguro maganda matanong, ano po ba yung ina-ask niya na applicable? Baka Sorry, ma'am. Sige Is po. this applicable daw po for those who are on a job order basis po? A job order basis. So siguro ang binabanggit niya is about inclusive employment. Yes, ma'am. RA 10524 po yan. Ang nababanggit po kasi dyan sa expanded na batas po na yan ng Magna Carta ay 1% ng workforce, no, sa gobyerno, at the same time sa mga companies na 100 employees pataas, no, ay kailangan mag-employ or mag-allot ng slot for person with disability. So kung job order yan, I think kasama rin po yan doon sa 1%. At kung siya ay person with disability at qualified, no, may skills po siya, then just go to the PESO office, no, doon sa inyong lugar. Pwede po siyang ma-assist doon at malaman niya alin-aling mga kumpanya ang merong job vacancies, no, at ganun din po sa local government unit nila. Yes, ma'am. Salamat po, Ma'am Ana. Yes, ma'am. One of the comment from our participants in our Zoom meeting from Sir Boy Saklolo, sana palawakin pa ang mga pag-aaral na ito sa mga barangay upang magkaroon ng kaalaman ang mga maliliit na mamamayan at community sa paghahanda sa sakuna kung may dumating man. So yun po ang isang comment ng isa pong participant natin. So another question po is we have here. What are the latest disaster risk reduction strategies for PWD? Baka meron na ba? Wala pa. Yes. I think this goes to any of our speakers. What are the latest disaster risk reduction strategies for PWD? Naririnig po ba ako? Hello po.
Sige ma'am, ako sasagot ako. Okay. Thank you, Ma'am Shirlene. Recently lang po ay meron po kaming research ng amin pong isang department in DED. So, ang ginagawa po nila is to check the vulnerability of the barangays. Kung saan po, alin pong mga barangays dito sa coastal areas ang vulnerable pagdating sa disaster. Another po is, we talk, si Dr. Tan po, si Ma'am Susan, meron na po kaming napag-usapan kung ano po ang pwede pa naming gawin dun sa disaster risk o dun sa RDANS para maging applicable siya para sa ating mga PWD. So mag-uusap lang po kami at magpaplano kung paano po namin siya magagawa na magamit siya ng ating mga PWD. Yan po. Thank you. Ma'am, I would like to add, ma'am, diyan po sa question. Yes po, ma'am. Opo, sa presentation ko po kanina ay nabanggit ko yung regarding IDMS or Inclusive Data Management System. Yan po yung isang system wherein gumagamit po ng technology para makapag-survey sa area. At may mga list of questions po dyan pertaining to vulnerability ng sector, no? So, may questions about DRRM, about yung mga conditions din, yung situation mismo ng person with disability. So, I think makakatulong ito ng malaki pag nakuha ang data na ito sa isang barangay. Kasi makikita po sino-sino yung mga person with disability na malapit doon sa may mga tandang panganib, no? At magagawan po sila ng plan, no, sa paggawa ng BDRRM plan. Sila po ay ma-prioritize. At isa pa rin po sa magandang ano po ngayon, pagbabago or mga bagong activities ay yung pagbaba ng memorandum circular ng DILG, no, on disability awareness and sensitivity training, no. Gusto ng DILG ngayon na ma-institutionalize ang DAST sa community. So maganda ito na mapasama na isa sa mga activity ng DRRM. Kasi kung ang mga frontliners natin or mga nagbibigay ng services sa DRRM ay masisensitize. Kasi kadalasan po sa plan makikita po natin ay hindi inclusive. Iilan lang po yung nakakaalam kung paano i-handle ang person with disability in times of emergencies. Lalo na po yung for example may sunog or may baha, no, hindi po masyadong nare-recognize ang diversity. Akala po nila kapag ang tao ay naka-wheelchair ay pare-pareho na ang pangangailangan or pare-pareho na kung paano ito i-handle. At alam naman po natin lahat ng sektor na hindi po lahat ay pare-pareho. Hindi siya one size fits all. So, sa type of wheelchair na nga lang po, napakarami nating type of wheelchair. So, dito po maganda sa DIST, mamumulat po ang mindset ng community, especially yung ating mga stakeholders, no, on how to address itong mga needs and concerns ng person with disability. And also yung concept ng reasonable accommodation ay matatalakay din. So, ito po yung magandang ma-include natin sa ating mga plan. So, maraming salamat po. Thank you, Ma'am Shirlene, and thank you, Ma'am Anafe, for answering the questions of our participants regarding this inclusivity of our persons with disabilities during disaster plan. So, another one po is may follow-up po si Ma'am Jovelyn regarding sa kanyang question po kanina. This goes also siguro po kay Ma'am Anafe.
So, ma'am, ang concern po niyong Jovelyn is paano po yung process sa pagpapatransfer ng membership papunta po sa NAIC? Pero may PWD ID na daw po siya. Siguro, saan po kaya siyang lugar ngayon nandoon? Ano kaya yung panggagalingan niyang lugar, ma'am? Kasi po kung magta-transfer siya sa NAIC, like for example, kung galing siya dito sa Las Piñas, no, sa amin, dapat pag magta-transfer po siya sa NAIC, sasabihan niya po doon sa officer na kung saan magbabago ng kanyang ID, babanggitin niya po na siya ay galing ng Las Piñas. Para po yung in charge doon sa NAIC ay tatawagan itong office ng Las Piñas kung saan gumagawa po ng ID or nagdi-distribute po ng ID. Kasi ipapa-cancel po yung former ID niya para ang current address na niya ay NAIC. So may mga ganung usapin na po para nang sa ganon hindi nagkakaroon ng double entry, no, sa data. Lalo na po nangangalap ngayon ng data ang PhilHealth, no, yung Philippine Registry, no, para sa automatic PhilHealth membership ng persons with disability. So maganda po ma-establish natin saang area po ba talaga tayo. Para nang sa ganon, yung mga services doon sa area na yan, ay yun po yung ma-access po ninyo. No? So kailangan ma-cancel po yung former ID. No? Yun po yun, ma'am. Thank you very much, Ma'am Ana. Yes. Another one po sa ating FB Live is, good morning po. This is from Ma'am Zara Centeno. Good morning po. Ano po program or projects na pwedeng maibahagi o maituro sa mga PWD para ma-encourage po sila na makatugon sa kanilang pamumuhay at sa community? Salamat. Sige pa, I would answer, ma'am. Okay po. Opo. Sa Persons with Disability Organization, katulad po ng pagkasabi ni Ma'am Ina kanina, maganda sa pagpaplano po ay ma-assess muna. Ano po yung pangangailangan na inyong area? Ano po yung skills meron ang inyong mga members? No? Ano po yung kakayanan ng inyong organization? So, pag nalaman na po itong mga data na ito, maganda rin malaman natin ano-ano yung mga types of disabilities meron sa area po ninyo. At ano yung prevalent, no? Ano ba yung pinaka-highest? Halimbawa, kung marami po sa area nyo, ang with orthopedic disability, no, alamin po ano-ano yung klase ng disability na to. Yung sa orthopedic, baka isang programa on therapy or rehabilitation ang maganda nyo pong pagtuunan ng pansin. Kung marami naman po kayong children with disability na hindi nakakapag-aral, then maganda po na magbuo ng programa regarding yung learning ng children with disability at the grassroots level. Katulad po ng aming ginagawang programa ngayon, which is CBEP, yung Community-Based Enrichment Program, na kung saan nagbubuo po kami ng module para po sa mga children na hindi pa po nakakapag-aral or nakakapag-enter ng ECCD. Ito po i-prepara sila para nang sa ganon, malaman natin kung yung bata ay handa na sa isang regular school. No? In the same way, sa ganitong programa, nababago po natin yung mindset ng mga magulang regarding sa education. Kasi marami pong magulang ang naiisip nila na kapag ang anak nila ay may kapansanan, okay lang na hindi na ito pag-aralin. No? So,
kailangan mabago natin yon. Kailangan, dahil ang bata ay may kapansanan, lalo itong suportahan na makapag-aral. Para nang sa ganon, kaya niya pong tumayo sa sarili niya at kaya niya ipagtanggol ang kanyang mga karapatan. Yun po. So, mag-assess po muna sa inyong barangay. Mag-assess po muna ng inyong mga members. At pag okay na po yung assessment, then that's the time you need to make a plan according sa data na nakalap. Yun po. Thank you, Ma'am Ana Fe. May additional po si Ma'am Ina regarding sa question. Thank you po, Ma'am Ana Fe, for sharing. Doon po sa question, meron din po ako nakita yung comment ni Sir Boyd. Agree po ako doon sa maganda nga po na may mga study din para sa mga kasamahan natin sa GPP kung ano yung pwede nilang gawin upang makapaghanda. Maganda rin po na maging kabahagi ang bawat isa sa atin sa mga gawaing prevention and mitigation. Maliban pa doon sa preparedness for emergencies. Kasi sa gawaing prevention and mitigation, doon po natin ginagawa yung pagbabawas natin ng mga negatibong epekto ng disasters. Kasi pinag-uusapan po natin doon ay ano ba yung mga issue na lumalabas kapag mayroong mga disaster, ano yung mga issue na pwedeng idulot ng mga bantang panganib, ano rin naman yung mga vulnerability, yung mga kailangan po nating tugunan o ayusin para hindi tayo ma-disaster. At ano rin yung mga kapasidad na meron tayo. So bukod po sa paghahanda, mainam rin na nakakasama tayo dun sa risk assessment. Bit-bit yung mga database natin na ginawa with persons with disability o mga kabataan. Kung meron po tayo nun, ito po ay ilabas natin para nakukonsider ito kapag nagplano na ang ating barangay o kaya munisipyo. Sumali rin po tayo sa DRM planning para na ipapaliwanag natin kung bakit ito yung mas mahalaga sa atin, kung bakit ito yung kailangan nating maisama sa program at pondohan. Sumali rin po tayo sa paggawa ng inclusive early warning systems at contingency plans kasi ito po'y open naman para sa atin. At i-claim natin ang espasyo na to na tayo'y makasali. O kaya maging bahagi rin tayo ng DRM committee sa barangay o kaya council sa munisipyo o syudad o sa mga special bodies na gumagawa ng mga polisiya regarding this. Pagdating po sa ilang gawain na pwedeng salihan, ayun nga, magandang mag-link tayo dun sa partners natin para matutunan din yung paggawa ng inclusive data management system na kung paano natin mas masusing nakukuha ang impormasyon at tiyak na impormasyon galing mismo sa mga sektor ng persons with disability at iba pa. Mag-link sa partners, maaari din po nating ipagpatuloy ang istorya sa pamamagitan ng pagsali sa iba't ibang call for proposals on innovative solutions. Kasi tayo man, meron tayong mga nakikitang mga issue, mga problema na baka hindi pa natutugunan o baka naman may mga programa pero meron pang gap. So kung meron po tayong mga ganitong nakikita, maging aktibo tayo sa pag-participate dito sa mga call for proposals na to, na hahanap ng mga innovative solutions na galing sa communities mismo para matulungan tayo na mabigyan ng resource at masustain yung ating mga iniisip na solusyon. Yun po. Thank you. Maraming salamat po, Ma'am Ina. So meron po tayo, ito na po ang panghuli nating katanungan mula sa ating Zoom meeting. So, mula po kay Sir Nilo C. Bukaw, ang tanong po niya is, yun po bang person na survivor sa COVID last year na meron pong dating iniinda na karamdaman, dating na mild stroke, may sakit sa puso at mahina immune system, pwede po bang mag-apply ng ID sa PWD? I think this goes to Ma'am Ana Fe po. Regarding po sa application ng ID, yung qualification niya po no, na mild stroke po siya. So ang katanungan po dyan, ilang months na po
yung mild stroke. Kasi when you talk of disability, may formula po dyan, no? Impairment plus barriers equals disability. So, yung mild stroke is an impairment. So, ano po yung mga nagiging hadlang na hindi mo na magawa, no? Mula nung ikaw ay magkaroon ng stroke. So, doon po sa meaning ng disability, ng person with disability, may nakasaad po doon na long-term, no, disability. So, for the yung long-term na tinatawag, ang minimum po dyan ay 6 months. So, kung meron na po kayo na 6 months or lampas na yung inyong mild stroke, at sabi nyo nga po, kayo nakaka-experience ng panghihina, or hindi na ganon kalakasan, no, at may sakit pa sa puso, then I think that would qualify you for a physical disability or an orthopedic disability depending sa assessment po ng inyong doktor, no? So better get po a medical certificate, no, or a medical abstract from the doctor na sinasabi you're qualified to get a person with disability and ID under doon sa disability sasabihin ng doktor. Yan po. So if it's 6 months, more than 6 months, then pwede na po mag-apply for a PWD ID. Maraming salamat po, Yes, Ma'am Anafe. So, in this regard po, may we give you a heartfelt gratitude in imparting your knowledge sa mga impormasyon na ibinigay po natin para sa ating mga participants. Maraming salamat po. Thank you. So now, may we proceed in the presentation of certificates to our resource speakers. May I read the content of the certificate? This certificate, the Republic of the Philippines, Cavite State University in Cavite presents the certificate of appreciation to Ms. Marife M. Maravillas in grateful recognition of the invaluable expertise rendered as resource speaker, leading to the successful holding of Episode 5, Inclusive Disaster Risk Reduction, Kasali Tayo, ISTORYA, a webinar series, impactful services and transformative opportunities in response to the needs of the community and the academic. So, it is conducted by the Extension Services in partnership with the College of Criminal Justice, College of Engineering and Information Technology, CvSU Naic Campus, and CvSU Gender and Development Resource Center. Held on July 29, 2021 via Zoom and Facebook Live, signed by our University President, Dr. Hernando D. Lopez. Thank you so much. Thank you so much. A certificate of appreciation is also awarded to Ma'am Ina Gislaine A. Barun as resource speaker. It is also signed by Dr. Robles. Thank you, Ma'am Ina. Nice seeing you virtually po. Yes po, maraming salamat po. Thank you, ma'am. And a certificate of appreciation is also awarded to Ma'am Sherlyn M. Rasdas as our resource speaker. Thank you very much, Ma'am Sherlyn, for imparting your knowledge po. And a certificate of appreciation also to our interpreter, Ma'am Beatrice Ogo, as our sign language interpreter for this webinar. Thank you, Ma'am Beatrice. Maraming salamat po sa pagsama natin ngayong umaga po. Hopefully, we can have another collaboration and partnership in our future webinars. So to all our resource speakers, hopefully in the near future of one of our webinars also, sa ating extension or research man po ito, is we can have you as our partners. Thank you po. May we have a virtual round of applause to our
resource speakers, and our sign language interpreter. Thank you po. So, next. In our Facebook Live and in our Zoom meeting, messages of gratefulness is being given to our resource speakers. So, in this part of our webinar, may we have Professor John Xavier B. Nepomuceno, the Campus Administrator of CvSU Naic, for his closing remarks. Morning po, Sir John. Opo, magandang umaga po sa ating lahat. Pagbati sa ating Pangulo, Dr. Hernando Robles, sa ating mga ikalawang Pangulo, lalo na sa ating VP for Research and Extension, Dr. Melbourne Talaktak, sa mga bumubuo sa pangasiwaan ng buong Cavite State University, lalo rin sa mga katuwang natin para sa webinar na ito ngayong araw, ang buong Extension Services, College of Criminal Justice, College of Engineering and Information Technology, CvSU Gender and Development Resource Center at CvSU Naic Campus. Maging sa mga taga-akademiko at lahat ng kawani, mga estudyante at mga kaibigan. Ngayong National Disaster Resilience Month at National Disability Prevention and Rehabilitation Week, tiyak na marami tayong natutunan sa ating mga tagapagsalita hinggil sa inclusive na paghahanda at pagtugon sa mga bantang panganib. Tayo po ay nagpapasalamat kina Ma'am Ana Fe Maravillas, President ng Association of Persons with Disabilities NCR, Ma'am Ina Gislaine Barun, Project Manager ng Center for Disaster Preparedness, at Ma'am Shardine Rasdas, Extension Unit Head ng CvSU Naic. Sa kabila ng maraming banta sa kasalukuyan, pandemya, pagsabog ng bulkan, lindol, bagyo, baha at iba pa, sino man tayo, lahat tayo ay may magagawa at kailangan at may karapatang manatiling ligtas. Katuwang po ninyo ang Cavite State University tungo sa mga gawaing ekstensyon na bunga ng mga karanasan at pananaliksik. Anuman ang sakunang dumating, marapat lamang na walang maiiwan. Kasali tayo sa kaligtasan at kaunlaran. Muli, magandang umaga po at maraming salamat. Maraming salamat po, Sir John Xavier. So sa lahat po ng ating mga participants via Facebook Live and here in our Zoom meeting room, maraming salamat po sa isang makabuluhang umaga na pagtatalakay natin na kasama ang ating mga resource speakers tungkol sa disaster preparedness regarding in our community. But before we will end officially our webinar, I have this get this opportunity to have a photo ops together with our resource speakers. So may I request everyone to please open all your camera here in Zoom meeting. So, okay po. Ma'am Silky, magka-count po si Miss Rizal para ma-capture namin dito. Ano po? Okay po, ma'am. First grade po tayo. Yung po hindi pa naka-open na camera. Last slide po. Last slide daw po. Okay na po, Ma'am Silky. Thank you po. Okay na po. So thank you everyone. So to close our program, may we have the AVP
in singing our CvSU hymn. CvSU all the way through, seat of hope that we dream of, under the sky so blue. Verdant fields, God's gift to you, open our lives anew. Oh, our hearts, our hands and minds too, in your bosom thrive and grow. Seeds of hope are now in bloom, vigilant sands to you have sworn. To CvSU our faith goes on, cradle of hope and bright vision. Sturdy arms that care are the nation builders, blessed with strength and power. To our Almighty we offer. Seeds of hope are now in bloom, vigilant sons to you have sworn. To CvSU our faith goes on, cradle of hope and bright vision. We pray for CvSU, God's blessings be with you. You're the master, we're the builders, CvSU leads forever. Thank you po. So our evaluation link is being posted. Please click the link also that was given in our comment or chat box. Pati rin po yung nasa ating Facebook Live. So please answer the evaluation form or evaluation Google form so that you can have your e-certificates, and all your e-certificates will be sent through your registered emails that you have given to us. So thank you very much po. Okay, thank you so much po. Permission to stop na po yung ating live. Thank you. Thank you, everyone. Thank you, ma'am. Thank you po. Bye-bye. Bye-bye po.